every place in the world has its own famous landmark. Kapag inyong nakita, alam nyo na kung saan ang lugar na ito. Ganun din dito sa Pilipinas. May mga kanya-kanya po tayong mga sikat na monumento o establishmento na nagsasaad kung nasaan kang bayan, syudad o probinsya. At dito sa Marikina, there's one landmark that you won't be able to miss dahil sa laki nito. Ito ay ang Marikina Sports Center, isang bahagi na ng kasaysayan ng syudad at hanggang ngayon, isa pa rin sa mga importanteng pasilidad ng Marikina. This was once the Rodriguez Sports Center, Bale Sarisalto. This was turned over to Marikina City Government in 1996. From the Rodriguez, malaki na yung improvement na nangyari. Kasi before, same ang laki. Facilities niya are the track oval, the Olympic size pool, and then we have the basketball, the indoor basketball gym. But apart from that, we also have the badminton, table tennis, and the martial arts floor with the fitness gym because we believe in healthy lifestyle. So Marikina City Government are really bent on having a healthy lifestyle among Marikenos. At ang maganda pa sa Marikina Sports Center, ito'y hindi lamang pang sporting events. Punta lang sila kung gusto nilang maglaro, magbadminton. We have advanced booking always, first come, first serve, because of the great number of users we have right now. We cater to all events, not just sports. Kaya pagdating sa mga local landmarks, the Marikina Sports Center is definitely one of the most historical and still one of the most functional. On behalf of the Marikina City Local Government, we would like to invite you to come and visit one of our pride, the Marikina Sports Center. You can also browse our page at www.marikina.gov.ph, or you can visit on our Facebook account at Marikina Sports Center. This portion was brought to you by the Marikina Tourism Office.